mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Walang imposible sa taong may pangarap. Matagal na po akong nakikinig sa inyong programa, DJ Titan and DJ Rocky. Masaya ako sa bawat biyahe ko. Pakiramdam ko may kasama ako at may kausap ako. Minsan pa nga natatawa na lang ako mag-isa na parang baliw. Dahil kapag napapakinggan ko yung mga kwento dito sa inyong programa. At sa pagkakataon na ito, naglakas loob na rin ako na magbahagi ng aking kwento. Ng aking humble beginnings. At dito sa kwento na ito, masasabi ko na walang imposible kapag may pangarap. Itago nyo na lang po ko sa pangalang Arturo. 43 years old at tiga Marikina. 23 years old pa lang po ako, isa na akong ganap na driver. Una, sideline lang ang pagiging driver. Hanggang sa naging company driver na ako ng ilang taon. Halos 5 taon din yon, DJ Rocky at DJ Titan Cello. Yung nakaipon ako, nagtayo na ako ng maliit na tindahan para sa amin ng aking mabuting asawa. Doon na rin ako nagpasya na para kahit papaano hawak ko na ang oras ko. At kailangan ko nang maging madiskarte. At mas maging masipag pa. Kaya po yung pag-alis ko ng aking kumpanya, pumasok ako bilang taxi driver. Tamang boundary ako nung naging taxi driver ako. 1,100 ang hulog ko kada araw. Yung mga panahon na yon, malakas pa ang biyahe. Dahil sikat pa ang taxi at wala pa masyadong kakompetensya ang mga taxi driver. Maganda naman ang kita, malakas lalo na kapag sasapit na ang Disyembre. Naalala ko pa noon, madalas ang biyahe ko madaling araw. At may mga regular customer na ako na call center para ihatid sa kanilang mga bahay. Masaya at lagi kong sinisipagan ang pagiging driver para makaipon at makatulong sa pamilya. Hanggang sa umabot ang malaking pagsubok sa buhay ko. Nagkaroon po ng malaking problema yung company at may-ari ng unit ng mga taxi na minamaneho ko. Pati kami mga driver na damay sa problema ng aming amo. Sa madaling salita, nawalan ako ng trabaho at tamang hanap na naman ako ng panibagong kumpanya. Dito na po ako nagpasya na maging driver ng isang makabago at nauuso na ride-hailing company sa bansa natin. Una, naging driver muna ako. Hanggang sa inoffer sa akin yung boundary hulog ng sasakyan. Need ko lang palagi magbigay ng 1,500 pesos sa amo ko. Para po sa aking boundary sa araw-araw. Limang taon po ang naging kontrata namin ng amo ko. At sa kada araw, hindi din naging madali ang kwento ko sa pagmamaneho ng makabagong ride-hailing na ito.
Dahil bukod sa mahirap ang biyahe, ang daming pasaway na pasahero. Binabalagbag palagi ang pagsara ng pinto, masyado pang pa-VIP, parang binayaran ka ng buong pagkatao mo nang makautos sa'yo at paghihintay ng isang oras. Grabe! Ang masakit pa dun, 76 pesos lang naman yung fare niya. Tapos galit pa siya. Ewan ko ba kung hindi ko magawang makancel dahil ayoko naman kasing mahirapan pa ulit mag-book yung pasahero ko. Ang tanging baon ko araw-araw, DJ Rocky at DJ Titangelo, ay yung pagiging maunawain ko. Hinahaba ko ang pasensya ko kapag may mga ganitong senaryo. Meron din ako na experience na 2 babae ang sumakay sa akin at nakisuyo na may pipick upin lang daw silang gamit sa isang kondo. Pero yun pala, hold up na. At may kasamang lalaki na sasalubong sa amin. Talaga naman ang malas kapag tumama sa'yo, sapul ka talaga. Buti na lang kahit papaano may natirang swerte. Dahil gamit lang at pera ang tinangay sa akin. At hindi ang buhay ko. At hindi yung sasakyan. Pero mga kabisyo, malaki pa rin pong purwisyo yun dahil abonado na naman ako sa boundary. Mga kabisyo, DJ Titan at DJ Rocky, hindi po madali ang kwento ng buhay ko. Lagi ko nang tanong sa sarili ko na habang buhay na lang ba ako magiging driver? Hanggang kailan ko mararanasan yung mga malas na ganito sa buhay ko? Alam ko masamang magtanong sa Panginoon pero sa mga pangyayari sa buhay ko na parang wala nang nagiging tama at puro problema na lang lagi ang dumarating, dapat pa ba akong maniwala na mababago ang aking buhay? Hanggang sa dumating na naman ang isa pang pagsubok sa aming buhay. Tinanggal ako ng may-ari ng sasakyan sa pagiging driver. Kahit may kontrata kami, kinausap niya ako na ibabalik niya na lang daw yung pera na nahulog ko. Dahil may kailangan daw silang gawin sa sasakyan na ginagamit ko pang pasada. Sa madaling salita mga kabisyo, wala akong nagawa. Binalik ko at nakuha ko ang pera pero malungkot ako. May pera nga ako pero tinanggalan naman ako ng negosyo. Tinanggalan naman ako ng pagkakakitaan ko para sa araw-araw. Nung una, hindi ko na alam anong dapat kong gawin. Pero may binigay sa akin ng Panginoon na tamang tao para matulungan ako. Yung kaibigan ko na matagal na kaming hindi nakakapag-usap, biglang nag-chat sa akin at nagpakilala siya sa akin na ahente na pala siya ng isang kumpanya ng mga sasakyan. Inalok niya ako na tutulungan niya daw ako sa paglabas ng sasakyan. Hindi niya na daw ako papahirapan sa mga ibang requirements. Siya na daw bahalang tumulong sa akin para mapabilis ang process at makapagnegosyo na ulit ako. Sa awa ng Diyos mga kabisyo, napakabilis lang po ng pagkakaroon ko muli ng sasakyan. Sa unang pagkakataon, nagkaroon na po ako ng sariling sasakyan. Yung tunay na nakapangalan na sa akin. Na kahit anong mangyari, meron na akong tinitignan na inspirasyon para magsipag araw-araw sa biyahe. Hanggang sa tuwing nakakaipon na ako ng pera,
ipinapatabi ko sa aking asawa. At kapag lumaki na at pwede nang pang-down muli ng panibagong sasakyan, nagpapatulong muli ako sa kakilala ko kung paano ang tamang process kapag kukuha muli ako ng panibagong sasakyan. Hanggang sa madaling salita, Kabisyo, DJ Rakitera at Titan Jello, naging 5 yung sasakyan ko. Kaso ito na naman. Ito na naman ang pagsubok na hindi mawala sa buhay namin at sa buhay ko. Biglang pasok naman ang pandemic at sobrang nahirapan kami that time. Di namin alam kung paano kami babiyahe dahil nga pahirapan. Walang pasahero, walang biyahe, hinto ang takbo ng negosyo. Pero sa awa ng Diyos, may mabuti at magaling akong asawa na magaling humawak ng pera. Yung mga naipon namin na pera, yun na muna ang pinangtapal sa mga gastusin at pambayad ng sasakyan ng ilang buwan. Napakiusapan din namin na i-adjust na muna ang aming hulog. Sa una, gusto ko na sumuko. Dahil napakahirap na. At unti-unti na kaming nauubusan ng pera. Ang tanong ko pa sa asawa ko, dapat pa ba natin ilaban ito? Dapat pa ba tayong magpatuloy sa ating negosyong inumpisahan? Pero ang tanging sagot niya lang sa akin, magtiwala ka lang. Tanging natutunan ko lang, Kabisyo, yung hindi pala pagsuko at maging masinop sa panahon ng tag-araw upang sa panahon ng tag-ulan ay may mabubunot tayo kahit papaano. Ganun po ang ugali ng asawa ko na natutunan ko. Yung panahon na malakas po ang aming biyahe na kayang kumita ng 80,000 sa isang buong buwan. Ang asawa ko naman po ay hindi gumastos ng gumastos. Nagtabi ng pera para sa aming pamilya. Gusto ko din pasalamatan ang mga driver ko na nagtiwala sa akin sa panahon na maliit pa lang ang kumpanya ko. At ngayon, proud na akong sabihin sa lahat na may 38 units na ako na pinapa-boundary. Tumutulong ako sa 38 katao at 10 doon ay patapos na mabayaran next month yung kanilang sasakyan. Maraming salamat sa mga driver kong masisipag. Masaya din ako sa mga day ones ko na nakasama. Sa mga hindi bumigay yung panahon na walang-wala na kami at sadsad na ang aming kumpanya. At proud din po ako sa sarili ko. Bilang isang taxi driver lang noon, naging negosyante na ako ngayon. Talagang walang imposible basta magtitiwala ka lang at mananalig lang sa taas. At naniniwala din ako, mga Kabisyo, na anuman ang bagyong dumating, huwag tayong susuko at laban lang, mga Kabisyo. Muli, ako si Arturo at ito ang aking Secret Files.